Kahit kusikuhan nga rin. Nya! Yan pa kanyaw. Taoki kang buto yaw. Nagtugkay ka nga bingay na ubing kay bay. Kaya ito ganakay. I'm a fool for your love. Yo, what is up mga kadugo? It's me again, your boy Kian Shane It's me, your girl, Jaslyn Ventula. from Gataran. So for this vlog guys, no, pupunta natin si Lola dun sa bahay niya guys. So, Nag-iisa ngayon, si Lola. nag-iisa ngayon si Lola. So may pinaplano naman kami. So tara puntahan natin ngayon dun sa bahay guys. No? Kasi nandito kami sa Nasiping ngayon guys. So, yan. Game man eh. Game man eh. Game man, jibang gitu. So nagadumang request nga mamimiss daw ng lola guys. So ang naisipan namin prank sa kanya guys, no. Sasabihin namin gusto namin magpamilya. Gusto na namin gumawa ng anak. Matindi. So ano pang hinihintay natin? Wala nang pa intro pa. Wala nang mahabang intro guys, no. So Let's go. let's go baby. Okay guys, nandito na kami. So guys, update ko na lang mamaya kayo. Update ko na lang mamaya kung ano, set up lang namin yung camera, no? So, sige. 2 hours later. Be! Nya, bigyan mo na. Na? Bay, nya! Bugayaw. Dirty pagkami na. Nya! Wala yung baga? Pinatudong kay man yata ah. Sikat na. Kaya na. Nya! Di ba lang kami sika? Pagkaman, alam ko sa Nya! Kaya na kami doon. Guna. Nya! Nagatong pala kita yung waray tanay. Di kayo bagat yung bagayaw. Rasain. Nya! Katawa dahil. Nya! Uy mo Nya di katawa. Katawa niya. Bigyan mo na. Sige nga namin na, may baga. Papa, kita katanda. Pinas ka gara. Nya! Bigyan mo na. At atitinda. Aan. Bigyan mo na. Nya! Sige nga namin na. Sige nga. Kasla. Nya data! Kasla kaya may... Te! Kasla kaya may pamilya na. Pamilya nga. Kasla kaya kung... Ken ko, agana to. Kung ang Diyos na. Nya! Abay! Nagda pagsapura mo. Dagatang mo, labing ka dagatang. Daw basitan hanong kahit may pamilya mo tayo. Ay so, agurnong kay pa, yan pa'y mabaling ko ba? Anak pa lang mo. Ubing to pa lang. Kuray, at dadupit yung masapol, tubing ang dagatang, lamping, pamper. Dagatang yan, as gayay. Da. Yan na, Kita kami di pagubran. nagtoy. Kamporma. Kahit may agmat tayo. Matipay. Amin mapigilan na. Kaya nga dagana akong lola. Kaya Kahit yun, kahit kusikuhan nga rin. kaya yun. Kaya mo ano kaya. Mamad, di mo pa'y mamugayam. Yung kahit ko rin. Kaya Talaga pagkamuran niyo nga mo yun. Dan, Daw basi may sabsab wala min na. no, basilan, pamper, gatas, yeah. lambing. Yan na. Dalagatang mo kagijay, kasjay. Nagbuo kami. Ibaga may kanyang ano kus na. Tatlo ang mo. Mong malit na Plano. kita. Yan pa kanyaw. Taoki kang buto yaw. Tugkay ka nga bingay na ubing kay bay. Kaya ito ganakay. Kaya may narudaw no. Mutan di. Gubra na kami mutan. Pagkabray niyo nga raw. Gumpar mutan Di pa mo tiglabat ako. Kay wara pa lang kita ako ito na. Hindi pa nakupay. Yung road, kaya't may narodan. Kahit may nagmutan. Kung madi mo mapigilan ng mutan Imas na mga garami daw. Ay, mas tao kininam. Sauce. Pinanunong mo kumadi kita. Di sabay nga ko ah. Nagsapok ka kumapin ko muna sa akin ng asawa. Pinarod ka.
Sumot kita dahanan di. Nga lang. Nagaramit yung tubig na lang. Kaya lo ka niya, gaya kantan. Hindi lang nag-ibig ko na. Pagkakita ko na, 35 taon ko, 85 ko. Matulungan kayo pa, ito ko na ayaw. Gubra kami mo, di, no, kasta di, tulungan na kami mo, ano, dahil pensyon mo. Gatas lang kin pamper. Yung tigawawer, awa mo, hindi na yun ta. Nagyan mo bro, yung gawawer. Sika pa lang ate, mamang me. Sige pa mo magagawa natin, gubra kami kaya So, naghanakan. Kasi nukuan, timba danak na, puspilo kung tudubing na, nirama nga na, bato, gano'n. Umuyo mo hindi makatatadan. Adawa, pag kumano, pag sapukulan niyo, tama nga lang kay Tikwa, medyo, parang awir yaw. Grabe kami doon. May mapigilan yun, gusto ano. Kahit may harulin lang. Abo kayo, tabiyag yun. Laki ramraman. Kayo, ganak kayo tan, hindi lang ko. Ramraman, bakit ako? Hindi kaya, tigawawiran. Sisyo nyo. Nuso kaya yaw. Yung road, yung baling ko, mapagilan kayo. Nuso kaya yaw. Sige. Kaya laki din. Marami dyo tatanaw ko. Andak mapapasok lang natin, kaya kahit tagawawiran. Kahit may road ko man. Grabe Sabi, kami ko man. madimkated na po ko. Kaya ko, namiyak kaya tagawawiran. Ninugbak ta na ito, black ang gadwa. Tapos sirga ta na kayo. Huwag makita ti, ano, Kaya pukok titoon. kuwan. Kuma, napigsamak pa eh. Isang hal na galamit kami na abang ubing kami pa kasla anong minton gigiyang minto langan alang nga ganak kami minton anon Well, bakit? medyo baruhan Bingkay pa eh. isang hal ganak kami kumantagta ubing kami Tatan, damdama rabe eh. Ay sos! grabe nagaramit kami kuman Amin, ito na pa. Ito no next year. So, garay kayo taon. Abay, katawa kayo! next one ka okay kayo magaramit ka Why? Ito na next year! okay ka next year Sabi, kahit wala. Ampay lang sa ta. abay Ako pa magsapulan nyo. Da? Yun na. abay ka magaramit kami Kamag. Ako kaya? Ma! abay next year kung kulang Ikaw na. Dahil sa pagsapulan nyo naman. Ang kamag ibig na. kami gibin nyo ka na Ano nyo, diba ito na? sure pa nga jay Pila nga Lang yan. nga jay itong bilang reaction mo apo kayo nagaramit kami next month doon ka na Ha? Next year ko naman! next year Ako, next year. Next next month? abay next year abay ka ko next year Ito na next year ha? Kaya sumag. Kahit kung kumain ta, makita ko ito, bakit na kaon? No. Sabi ka, dagungot ka pa Kaya tayo. bunutan ka ta, tabok ka, may magsapulan nyo, baka nyo. Eh. kaya mas Ilang taon, baka nyo, tabok, tinugyaw. Bunutan nga, tabok taon. hindi mas Bunutan na, takbutong, tibakuno. hindi na joke lang nga hindi na bagbagan mo na yun Jok pa'y may, kanya, jok, padaya, jojok, tipang kapaday ta. ala Jojok tayo ta. Uy, la, tabutong, pakuno mo. nakatagtagal na hindi na mabay Ganyan niya, kabay ko. ala hindi na mabay joke Kaya lang taon na, taon. prank lang nga jay Joke lang wala. Nga, jok. prank lang nga joke lang Andaya, jok ti, ata, nabanag, kawang. prank lang nga jay So, ano yun? Maramit ka rin sa larabe. nagalit ko na rin Oo, badasin nyo, ganang pagtinggan nyo. Ganang na pagtinggan nyo, ito kita na makaramid kayo. Badasin nyo. I'm a fool for you.